taas ang kamay ng mga mahilig pumunta sa Chinatown. O, di ba? Anong paborito mong kainin sa Chinatown aside from pansit, mami, siopaw, etong shrimp relleno. Makikita mo, di ba? Yung parang ang taba-tabang tempura na pagka hiniwa mo, may shrimps, may giniling, at kung ano-ano pang masarap na ingredients, isasawsaw mo sa sweet and sour sauce, and then eat it with fried rice or pansit. So, gawin natin yan ngayon. So first, let's start with the sauce. Actually, itong sauce is parang bonus na lang kasi naituro ko na to paulit-ulit. And actually, this recipe, masarap siya kahit sa ketchup lang. Pero gumawa pa din tayo ng sweet and sour sauce. I have here banana ketchup. You can also use tomato ketchup. Eh, di ba? Minsan kasi sa Europe, ay, social. Mahirap maghanap ng banana ketchup. So, you can use tomato ketchup, water, vinegar, white sugar, and this is just cornstarch, just for the thickener. Just mix it like that. And pagka nag-dissolve na, turn on the heat, and then just cook it until thick. Pinapainit ko na yung aking mantika dito kung saan ko ipiprito yung shrimp relleno. Eh bakit walang pineapples? Naglalagay ako ng pineapples. Naglalagay ako ng bell pepper. Alam mo kung anong gusto mong ilagay dyan, ilagay mo. But for today, I just like it plain kasi ang star of the dish is the shrimp relleno. So just until thick, pag kumulo yan, lalapot na yan. Okay, so you see it's thickening. Pag kumulo yan, oh, see? Ready na. That's it. Season it with salt and pepper. Okay, and then you set it aside. That's it. Okay, ready na to para mamaya. O ayan, nagawa na natin yung sauce. So now let's prepare the relleno, the shrimp relleno. Pagka sinabing relleno, that is a kind of dish na ang ginagawa natin is nilalagyan natin ng panlaman sa loob. O, di ba, meron kayong bangus relleno o rellenong bangus, chicken relleno, bell pepper relleno. Tung hipon, pwede din. Pero since ang hipon natin ay medyo makitid, ang gagawin natin, it's more of we're going to cover this with the meat mixture. So the first step, meron ako ditong hipon na binalatan na, tinanggal yung ulo, and then tanggalin mo lang yung ugat or yung sinasabi nila na dumi daw yun ng hipon. So this is, the term that we use is, you want to devein the shrimps. So nagawa na natin yan. And the next, let's do the meat mixture. So I'm going to start with my pork giniling. I have here pork giniling. And then into this, I'm going to put, meron akong finely chopped red onions. Para lang itong lumpiang Shanghai. I have here carrots, finely chopped as well. Cheese, o di ba? Ito yung magpapaspecial sa ating relleno. Magiging creamy and at the same time, it helps bind the mixture as well. Flour, binder lang din. Eggs, binder. And of course, your seasoning. I have here salt, sugar, and black pepper, o, di ba? And then, pagsama-samahin mo lang yan. Ganyan lang. Until binded. Okay, o, see? Do not overmix it. Kasi pag in-overmix natin, nagiging rubbery yung mixture. And then the next step, ipo-portion lang natin yan. Ganito lang kadali. I'll show you how we portion it. So, una, meron ako ditong malaking ice cream scooper. Kung wala ka namang ganito, okay lang din. Gumawa ka na lang ng parang kasing laki ng, ano ba to? Ano bang gantong kalaki? Lemon. Parang kasing laki ng lemon. O, di ba? And then, you get your shrimp
ipatong mo lang na ganyan, and then you just cover the shrimp with your meat mixture. Ganyan lang. Okay? O, see? Ganun lang kadali. And then you put it there. Just in case naninikit yung kamay mo, ang pwede mong gawin is you just dip it in water. Konting tubig lang, see? O, para mas shape mo siya. Ah, diba? Isn't it bongga? It is. Let's do it one more time. Ah, see? The shrimps. Pwede ko bang lagyan ng chorizo yan? Kasi gusto ko lagyan ko ng Chinese chorizo that I chop-chop. Pwede ko bang lagyan ng crab meat yan? Ay, may nakita ko naglalagay ng bell pepper. Ay, gusto ko may raisins. Gusto ko may pickles. Teka muna. You know the answer. Ilagay mo dyan kung anong type mong ilagay. Pwedeng pwede. Ano ba? Kung anong gusto mong ilagay dyan, ilagay mo. 'Di ba? Huwag ka lang maglalagay dyan ng bitterness. Yun lang ang huwag mong ilalagay kasi hindi sasarap ang fudang pag bitter ka. So yan, fold mo lang na ganyan. And then of course, this step, pwede mo nang gawin to ahead of time. Let's say bukas pa yung party, gawin mo na ngayon to, and then bukas mo siya i-bread. So ang gagawin ko, kunwari may party ako bukas, gagawin ko na lahat to ngayon, and then maya-maya, or bukas, kunwari, ibe-bread ko siya. O, diba? Super bongacious. O, yan. Ganyan lang. Okay, and then I'll continue. So, ayan na. Nakorte na lahat ng ating shrimp rellenos. And the next step is, we want to bread it. So, nag-ready na ako ng breading station. I have my flour na nilalagyan ko ng salt, eggs, and of course, my favorite, Good Life breadcrumbs na talaga namang magbibigay ng added crunch sa ating relleno. And ito yung magbibigay ng coating dun sa labas niya, which will act as a protective layer para mapanatiling moist and juicy yung feeling. O, diba? Super bongga. So, I really love this. And, bukod dyan, magiging talagang restaurant quality ang inyong dishes. Particularly, our shrimp relleno. So, simulan na natin ang pagbe-bread. Very important din na isi-season mo yan with salt and pepper para hindi lang yung loob ang malasa, pati labas. Mix it. Pati ito, and then also beat the eggs. Mainit na yung mantika, bubuksan ko ulit siya and then I'll just put it on low flame. So first, kuha ka lang and then roll it in flour into the eggs. Okay, and then into the breadcrumbs. Sundin mo pa din yung basic rule na panatiliin mong malinis yung isa mong kamay. And then, magbre-bread ako ng mga 6 pieces bago ko siya ibato dito sa mantika. It's very important na talagang well-coated siya para din yung cheese is hindi kumakawala. O, diba? Pag kasi kumawala yung cheese, hindi maganda, nasusunog. O, diba? Buti pa yung cheese, ayaw natin pakawalan. Kung ayaw mo siyang pakawalan, pagluto mo siya nito. Dagdagan mo ng fried rice, ha? Baka sabihin, ano lang, may recipe tayo ng Yang Chow fried rice. Yun ang perfect partner nito. Ayan. So, nakagawa na ako ng 6 pieces. And then, ang gagawin ko, pwede na ako magsimula magprito. Okay, let's start frying this. Ganito lang yan, slide mo lang, papunta sa mainit na mantika. Just until golden brown. Yung mantika natin, no, medyo lagay mo lang sa low, medium, para siguradong hanggang loob is naluluto.
Ayan, tutulungan ako ni Laika na i-bread yung ibang mga naiwan dyan dahil mahina ang kalaban. Look! Nice, di ba? I'm using half-used oil, half-new oil. Very important yon ha. Yung pinagprituhan ko nitong shrimp relleno when I was testing the recipe, tinabi ko yon and ngayon hinaluan ko ng bagong oil. Mas maganda kasi talaga ang kulay ng produkto kapag gumagamit ka ng used oil or at least hinahaluan mo ng used oil. Siyempre, wag naman yung nangingitim na yung mantika, ginagamit mo pa. 'Di ba? Hindi naman. Mga 3 gamit, yun, pwede pa yun. Wag naman gamit na gamit. At syempre, ang pinakaayaw natin, yung mga manggagamit. 'Di ba? Yon. No, no. Tinatapon yon. Yung mga manggagamit. Parang mantikang nangingitim. Discard responsibly. Huwag mo itatapon sa lababo. Diba? Huwag mo itatapon sa lababo. Lagay mo sa plastic, buhol mo, and then itapon mo ng maayos para iwas pollution. Ang used oil. Diba? O kaya, lagay mo sa isang container, may mga kumpanyang pumipick up niyan. Pinipick up yan, parang dati dito sa restaurant. Every month, may nagpipick up ng used oil. Walang lugar sa atin yan, yung mga manggagamit. Diba? Okay, yan. Just until golden brown. Like this. Malapit na to. Okay, so ito, golden brown. Ganyan lang. See? How nice. And then you just put it there. Patagasin mo ang mantika. Okay, so ayan, hinahango ko na ang ating rellenos. Look how nicely golden brown. And since may cheese yan, hindi mo talaga may iwasan na makontaminate yung oil. After every batch na ipiprito mo, make sure linisin mo yung mantika. Ganyan lang. Meron ka lang ganito, oh, di ba? O, hindi mo naman ikakalugi yung paglilinis mo ng mantika na yan. Then, just continue frying. So, this is now the last batch. While we are frying the last batch, kaya siya bumubula, it's because of the cheese. Nothing to worry about. Pagpaluto na yan, mawawala din yung bula. While we are frying the last batch, tikman na natin itong pinrito natin, of course, with my homemade sweet and sour sauce. Hatiin ko muna sa gitna. Ooh! Super bongga. Look at the cheese, oh. Nagme-melt-melt and umuusok-usok pa. And kita mo pa din yung hipon. That's a good thing na hindi sasabihin, ay, hindi makita yung hipon. Oh, di ba? Sana hindi ako mapasok. Super crunchy and super tasty hanggang loob. Eto naman kung nasan yung tail. Sa panga dito. Mainit po siya ha, pero hindi ako napapaso masyado. Slight lang. Just perfect. If you can see the inside, hindi siya yung parang kumakain ka ng sausage or yung commercialized na longganisa na ay, parang puro extender. Ayan o, makikita mo na ano pa din siya, yung may, ano bang tawag doon? Crumbly yung loob, pero hindi siya yung nagugutay-gutay. 'Di ba? Oh. So, basically, when you know the basic techniques, you can always prepare restaurant quality foods, meals, mga ulam-ulam at home. O, 'di ba? Katulad nitong shrimp relleno na tong
binabalik-balikan ko sa Binondo. Ngayon, kayang-kaya kong gawin sa bahay. At syempre, the extra crunch because of our favorite Good Life breadcrumbs. Isn't it bongga? It's very bongga. So don't wait any longer. Magluto ka na nito dahil alam ko na iinggit ka ang social-social niya. Pero ang daling gawin and hindi naman siya ganun kamahal actually. Kasi yung shrimps is isa-isang piraso lang, isang ulaman mo na yan. Pero ako kasi, kinain ko siya, isang subuan ko. So, gumawa ka na and I'm going to see you all soon.